Isang magandang araw po sa inyong lahat. Alam niyo po ba na bawat araw, 12 babae, 12 Isang magandang araw po sa inyong lahat. Alam niyo po ba na bawat araw, 12 o 12 na Pilipina ang namamatay dahil sa cervical cancer? At alam niyo din po ba na ang sakit na cervical cancer ay maaari pong maiwasan? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Alam niyo po ba na bawat araw, 12 Pilipina ang namamatay mula sa sakit na cervical cancer? At alam niyo din po ba na ang sakit na cervical cancer ay maaaring maiwasan? Siyempre, pag-uusapan po natin yan ngayon. Ang sakit po na cervical cancer ay cancer na matatagpuan sa kwelyo ng matres o cervix ng mga kababaihan. Ito po ay isang palala, pamamatay na sakit, ngunit maaari po itong maiwasan, maaari po itong magamot kung maagapan po natin ang pag-examine at ang diagnosis. Ang kwelyo ng matres o yung cervix po ay makikita po natin sa ibabang bahagi ng matres. So yung matres, dyan po yung bahay bata, at sa dulo po niyan is yung kwelyo po niyan na tinatawag po nating cervix. So kung mula naman po tayo sa puwerta, maari po itong makita o kaya naman ay masilip sa bandang dulong bahagi po ng vaginal canal, no? So yung canal mula sa puwerta hanggang sa kwelyo ng matres, no? Lalagyan natin yon, makikita natin yung cervix kapag binuka po natin yun, ilagyan po natin ang tinatawag na vaginal speculum o tukang bibe para masilip yung mga yung ating kwelyo ng matres. So, siguro po, mas maganda ay pag-usapan din po muna natin kung ano po ba ang itsura ng isang normal na kwelyo ng matres at yung may cancer. So, pag sinabi po natin na normal na itsura ng cervix, ito po ay makinis, mapula-pula, wala po tayo nakikita ng mga bukol-bukol, etc. Pero pag sinabi na po natin na cancer sa cervix, kung makikita nyo po itong larawan natin, may nakikita po tayong parang mga bukol-bukol, parang kulugo, okay? Para pong mga ulcer, para pong pagdurugo, at syempre may mga pasyente tayo, mabaho na po ang apoy kapag meron na po cervical cancer, no? So, importante din pong malaman na bago maging cancer, mula po sa normal na cervix, hindi po yan bigla ang magiging cancer na agad, no? Meron pa tayong in-between, no? So, itong in-between po na ito, makikita po natin sa larawan na hindi basta-basta mula sa normal cancer or na normal cervix cancer. Pupunta po yan muna sa isang bahagi or yung nasa gitna na meron muna ng mga pagbabago sa kwelyo ng no? So, sinasabi po sa mga pag-aaral na meron po tayong 10 years o sobra pa nga para ma-diagnose yung ating pong mga pagbabago na ito before pa siyang humantong sa cervical cancer, no? Sa larawan na ito po, sa nasa gitna, makikita po tayong mga puti-puti. Hindi na siya normal, hindi na siya kasing linis nung nakikita po natin sa normal na cervix. Meron siyang mga puti. At ibig sabihin nito, nagsisimula na po yung pagbabago. May mga nagbabago ng selula. At importante din po nating malaman na sa portion po na ito, di pa po yan cancer. Yung nasa gitna, pa po yan cancer. No? Ngunit, kung hindi po yan magagamot, hayaan po natin yan, paglaon ng panahon, sigurado po, magiging mas madami yan, mas malaki po yan, at magiging cancer siya. Oh. So ngayon, siguro pag-usapan po natin, nang mas malalim, ano nga po ba ang ating cervical cancer? So pag sinabi po natin na
Cervical cancer, so simulan po natin yan dito po sa normal po natin na cervix. So, ang kadalasan po na kausa or dahilan bakit po nagkakaroon tayo ng cervical cancer ay dahil po sa infection mula sa human papilloma. So, sinasabi po natin na yung human papilloma virus, ito po ay isang uri po ng ating pong virus na maaaring makapasok sa mga selyo ng katawan ng isang tao. So, karaniwan po itong sanhi ng sakit po na cervical cancer at nakukuha po natin ito. Maaari po natin kuha mula po sa pakikipagtalik na hindi po sumusuot ng kahit anumang option or yung mga tinatawag nating condom. No? So, importante din po malaman na yung human papilloma virus, ito rin po yung tulot po ng mga kulugo na nakikita po natin sa atin. No? So, wala po sa pakikipagtalik or kapag po tayo ay nakikipagtalik, maaring mailipat po at magkaroon ng infection din. No? Yung wala po sa ari ng lalaki, kung mayroon pong infection ng HPV yung lalaki, virus po magkaroon sa balat ng kanyang ari. At dahil nga po nagkakaroon po ng pagkiskisan ng ari po ng lalaki at yung ating po balat naman po kwelyo ng matres, maaari pong mailipat yung virus mula sa infected na lalaki doon po sa balat po ng kwelyo ng matres naman. So kapag wala pong ginamit ng mga condom o protection, kapag nakikipagtalik po, mas malaki po yung tsansa na makahawa or ma-infection din po ng human papilloma. No? So, kung pagkakaroon po ng infection mula po sa HPV, paglaon po yung mga selula po niyan kasi yung virus makakapasok po siya doon sa selula. Kapag nakapasok na po siya doon sa selula, sisirain niya, mayroon mga pagbabago sa selula, yung selula na yun magiging iba na ang itsura. Sa normal po na cell, hindi ganun kabilis ang pagdami ng mga selula. Pero kapag abnormal na po ang selula po, ito na po ipakabilis na po yung dumami. Bakit po yung selula mas mabilis normal? Ano po? So, mula po sa infection, again, maaaring magsimula na din po dito yung mga pagbabago sa cellula. Dahil na infection, magbabago yung cellula. Dahil nagbago yung cellula, tuluyan na pong magbabago yung itsura ng cellula. Kapag nagbago na yung itsura ng cellula, mas mabilis na siyang nadami, magiging bukol na po siya. Sir, ano po? Ngunit, importante pong malaman din po natin na hindi pa po yan cancer. Bibilang pa po tayo, taong siya. So, nga lang po, importante din po natin palaman na sa stage po na to, ang tawag pa lang dyan ay pre-cancer. So, pre-cancer, hindi pa sa cancer, pero kapag wala po tayong ginawa dyan, sa pre-cancer na yan, hindi natin yan dinayagnose or hindi po yan importante na pag-cancer, ito na yung pinaka maigi, mabilis na pamamaraan or panahon para magamot natin. At hindi na yan humantok sa cancer. So, kapag po mula sa infection, example, ngayong taon na infection po kayo, ilang pa tayo niyan? Nang 10 taon or 50 years, sa 10 years, sir, sinasabi po natin, kapag pinabayaan po, kapag po hindi nagpa-check up, kapag hindi po regular ang pagpapa-examine, na po sa kung sa kung kailan po nagkaroon ng infection ng HPV, bigla po tayo, makikita po natin yan na after 10 years po, magkakaroon ng sir, ano po. So ngayon, ang katanungan po dyan, kailan ba tayo? So, is mula po sa infection, meron tayong 10 years para ma-diagnose at magamot. Pag habang nagbabago pa lang yung cellula, ating po value ng at
Di pa yan cancer, nagbabago pa lang, dapat ma-diagnose na natin. Ibig sabihin po nito, binibigyan po tayo ng sapat na panahon para makaiwas na magkaroon po ng cancer. So binibigyan tayo ng sapat na panahon para magpa-cervical cancer screening at magpa-treat, magpagamot para hindi na siya humantong sa cancer. Kasi sinasabi nga natin, meron kang 10 years. Nandoon ka lang sa pre-cancer stage. Hindi yan cancer. At yan yung best time para po tayo ay magpagamot at magpa-diagnose. Ngayon, kailangan po bang may sintomas bago po magpa-screen? Yun kasi yung kadalasan, wala naman ako dok sintomas. Wala naman ako dok nararamdaman. Bakit ako kailangan magpa-screening? Okay. So, ini-emphasize natin sa slide po na ito na kung mula sa normal, kapag normal pa ang iyong cervix, magkaroon ng infection yan ng human papilloma virus. Kahit umabot pa po yan sa pre-cancer stage, kadalasan wala pong nararamdaman na sintomas ang mga babae kapag nandiyan sa 6 stages na yan. Wala ang sintomas. Kailan nagkakaroon ng sintomas? Kadalasan po kapag nandun na sa stage ng cancer. So, anong mga sintomas na nakikita nila? Yung mga hindi po pangkaraniwan na vaginal bleeding, ibig sabihin po nagdudugo. Ano yung itsura ng dugo at kailan dinudugo? Una po, habang o kaya ay pagkatapos makipagtalik. Okay, so habang nagkikipagtalik, dinudugo. Pero hindi naman yun, hindi, alam niya na hindi talaga siya dapat niriregla. Pero dinudugo dahil nagagasgas, nasusugat lalo yung cancer. Kaya nagdudugo. So, yung menopause na, mga babaeng menopause na, walang sexual contact pero kusang may lumalabas na dugo sa puwerta. Okay, so yung mga taong menopause na o kaya naman alam nilang wala naman talaga dapat kasi regular sila for example na nagre-regla pero biglang dinudugo na lang, okay, maari na mayroong pong cervical cancer yon. Maari din naman po yung kakaregla pala ngayon tapos expected mo next month ka pa magre-regla pero in between nagregla ka na. So, maari pa din na sintomas po yun ng cervical cancer. So, bukod sa bleeding, meron din pong nararamdaman na kirot or pananakit. So, saan ang pananakit na nararamdaman? Kadalasan po sa puson, sa balakang. So, sa puson na side, sa balakang na side, tuloy-tuloy, hindi nawawalang pananakit. Okay. Maari din pong nananakit ang likurang bahagi ng ating katawan. At syempre, mayroon din pong pananakit doon sa maselang bahagi ng mga babae. Okay, lalo na po kapag nakikipagdali. Bukod po sa bleeding, bukod po sa kirot, maaari din pong magkaroon ng hugas isda. Ito po yung mabaho at malansang discharge po sa puwerta. So maaari din po itong may kasamang mga buo-buong mga laman-laman, no? Lalo na po kapag malala na yung ating cervical cancer. So, ang lesson natin dito sa slide na to, hindi mo aantayin na magkaroon ka ng sintomas. Kasi kapag nagkaroon ka ng sintomas, malamang cancer na yan. Diba? Ayaw natin na cancer yan. Gagamutin natin na cancer na yan. Kasi meron pang mas magandang gamutan, mas madali ang gamutan. Kapag na-diagnose natin yan sa pre-cancer stage. Nga lang, ang problema, walang sintomas sa pre-cancer stage. So anong gagawin natin? Kahit walang sintomas, dapat regular na nagpapa-cervical cancer screening. So sino-sino po, ano po yung mga factors na nagpapataas ng tsansa na magkaroon tayo ng cancer sa cervix? Una po dyan, kung may infection na kayo, ng human papilloma virus. Nga lang, syempre, paano mo ito malalaman, maiiwasan, eh wala namang sintomas kadalasan na nararamdaman ang taong may HPV infection. Okay. So, kung ang pangalawa po natin na risk factor is yung risky ang sexual behavior. Kapag po meron po kayong history na higit po sa isa ang naging sexual partner, o kaya naman po, yung inyong partner ay marami na rin po na mga sexual partners in the past, maari po yan na risk factor para magkaroon po kayo mismo ng cervical cancer. So kung meron po kayo, kung pag-usapan niyo po ito or kung kayo po mismo alam po ninyo, mas maigi po na magpa-screening na po kayo agad-agad. So
Kasabay na rin po dito yung nakikipagtalik na hindi po gumagamit po ng kondom. So, syempre magpapataas yung tsansa kasi yung skin or yung balat po ng ari ng lalaki at ng kwelyo ng matres ay mas malaki yung chance ang magkiskisan. So, bukod po dyan, kung kayo man po ay meron pong diagnosis ng HIV AIDS, no? So, mahina po kasi yung immune system ng mga tao may HIV AIDS, kaya naman po, may chance rin po iyan na magkaroon po ng human papilloma virus. So, paano po tayo makakaiwas sa cervical cancer? No? So, kanina pinakita natin yung stage, di ba? Normal, magkakaroon muna ng abnormal na cells, magiging pre-cancer. Habang pre-cancer, mag-aantay 10 to 15 years, magiging cancer yan after 10 to 15 years. So, paano maiiwasan? Ang best po is yung tinatawag po nating primary level of prevention. So, ibig sabihin po nito, wala pa yung sakit, hindi ka pa nagkakaroon ng sakit, pipigilan na natin na magkaroon ka ng abnormal na cells. Okay, so paano? Dito po papasok yung ating pong vaccination. So meron po tayong available na mga vaccines na binabakuna po natin sa lahat po ng edad 9 to 14 years old. So yung mga bakuna po ito, importante na maunang ibigay at itusok po sa mga kababaihan, kahit sa mga lalaki pwede din po, no? Para before pang pumasok yung virus sa katawan, yung katawan natin, dahil nabakunahan na, may nauna ng nagawang proteksyon. Okay, so importante pong mauna yung nagawang antibodies or proteksyon before ma-expose, before makapasok yung virus sa loob ng katawan para mas epektibo yung pamamaraan ng pag-oprotect. No? So again, ang best is magpabakuna habang wala pang sexual contact, wala pang impiksyon. No? So dapat mabakunahan lahat at 9 to 14 years old. Pero kung kayo man po ay lagpas na sa edad na ito, ano na ang next? No? Well, syempre before pala yun, importante din na sundin yung ABCDE para ma-prevent yung ating mga sexually transmitted infections. So una po dyan, kailangan mag-abstain po tayo sa sex. Okay. Pero syempre, alam natin yan. Tatawanan niyo ako pag sinabi ko yon. Mahirap yon. So ngayon, ang pinaka-next best option is be faithful with your partner. Nang sa gayon ay kayong dalawa lang ang may karoon ng interaction or contact. Mas ligtas yun, di ba? Kasi protektado ka, kung lalo na kung protektado po kayo pareho. The next is, syempre correct po, dapat consistent po, tama po ang pagsuot at paggamit po natin ng mga kondom at syempre nag-i-engage din po tayo sa mga safe na sexual practices. Importante din po na lumayo po tayo sa paninigarilyo at lumayo din po tayo sa mga taong naninigarilyo. Kasi kahit po yung second-hand smoke po, ay maari po yung magdulot ng ating pong cervical cancer. At yung letter E naman po dyan is kailangan educate po natin ang sarili po natin laban sa sakit na ito at mag-avail ng early detection and treatment sa pamamagitan ng ating cervical cancer screening at iba't ibang mga pamamaraan para gamutin ang cervical cancer habang nasa pre-cancer stage pa lang. Po. So, kapag po na-infection na, nakapasok na yung virus sa loob ng katawan, nagkaroon na ng pagbabago sa mga selula, lalo na po doon sa kwelyo ng matres, nandoon na tayo sa stage na nag-aantay na lang tayo na maging cancer yan. In between 10 years, ang tawag po natin doon is the pre-cancer stage. So again, meron tayong 10 to 15 years. So dito po papasok yung secondary level of prevention po natin. At ano po yung pamamaraan dito? Siyempre yung ating pong regular at early na pagpapa-cervical cancer screening. So napakadami po nating pamamaraan para po ma-screen kayo kung meron na po kayong mga pagbabago sa inyong mga kwelyo ng matres. Meron po dyan yung visual inspection using acetic acid. Kung saan po, may nilalagay po tayong suka doon po sa kwelyo ng matres at tinitingnan po kung may pagbabago. Bukod po dyan, yung kilala po natin ng mga pap smear, maaari po yung gawin. At yung bago pong teknolohiya ngayon,
Ang tawag po is HPV DNA. Okay. So, sa mga treatments din po, maari po tayong gumamit ng init or yung sinusunog po. Maari pong lamig naman, pinapalamig naman yung bahagi ng mga apektadong selula. Maari din po yung tinatanggal. Okay, so marami, depende po yun sa available na sa inyong mga pasilidad. So again, ang early screening po, mamimili po tayo sa pap smear, sa visual inspection acetic acid, at yung HPV DNA. So ngayon, ang kadalasan available at ang pinakamadaling gawin po natin dyan is yung visual inspection using acetic acid. So, i-review natin, no, yung para makaiwas sa cervical cancer. So, una po dyan, kailan yung best time para po tayo ay makaiwas sa cervical cancer? So, kapag po, habang normal pa lang yung ating pong kwelyo ng matres, or normal pa, bata pa po kayo, 9 to 14 years old pa lamang po kayo, eto po yung best time na magpabakuna na po kayo. Okay, so again, yung bakuna, epektibo po yun habang hindi pa nakakapasok yung virus sa ating katawan. Pag nabakunahan na po kayo, yung katawan po natin makakagawa na po ng mga antibodies na tinatawag. At ito pong antibodies na to, ito na yung lalaban doon sa virus po natin. So ngayon naman po, kung kayo ay lagpas na doon sa age na po pwede tayong bakunahan, meron na kayong HPV infection, nakapasok na yung virus sa mga selula ng inyong cervix or ng kwelyo ng matres, ano na po ang pwedeng gawin? So, kung kayo po ay, for example, 30 years old na and above, ito na po yung best time para po tayo ay magpa-screen. Okay, so kung kayo na po, may mga kakilala kayo, or kung kayo man po mismo ay 30 years old and above na po, ito po yung time na baka nandoon na tayo sa infection to precancerous na stage, ito na po yung pinaka-best para i-diagnose, examinin, at gamutin po natin yung inyo pong mga pagbabago sa kwelyo ng matres. So kapag po yan ay precancer na stage, ano na, may mga pagbabago na doon po sa ating kwelyo ng matres, ito na po yung last chance po natin na para makaiwas sa sakit na cancer. No, so habang pre-cancer pa lang po 'yan, ang pre-cancer ay hindi pa po talaga kasing lala ng sakit na cancer. Ito na po yung best chance and yung last chance po natin ma-prevent na magkaroon po kayo ng cervical cancer, no? Kapag hindi niyo po inavail ang kahit alin man po dito sa mga pamamaraan para makaiwas, malaki po ang chance na magkaroon po ng cervical cancer kayo kapag po kayo ay tumanda-tanda. Okay. So, again po, ang sinasabi po natin dito, meron tayo ngayon na cervical cancer screening, malawakang cervical cancer screening services, kung saan po lahat po ng edad, 30 years old pataas hanggang 65 years old po, syempre maliban na po doon sa mga babaeng natanggalan na ng matres o kaya naman ang tawag sa procedure na yon ay tabiso. Okay, hindi na po natin yun i-screen. Hindi na rin muna natin i-screen yung mga buntis unless matapos na nila yung pagbubuntis po nila at okay na rin po sa OB-GYN nila na magpa-screen. Kung hindi na rin po natin i-screen yung mga may diagnosis na ng cervical cancer. Kasi diagnose na nga po sila ng cervical cancer, treatment na ang susunod doon. Ang ginagawa po natin ay screening pa lang para mahanap, ma-diagnose, ma-examine yung mga taong hindi pa cancer pero maaring papunta na sa cancer. Okay. So sinasabi rin po natin dito na dapat regular po ang pagpapascreen. Ang recommendation po natin dito kung HPV DNA tuwing 5 taon sa general population, ngunit kapag po ang ginamit ay ang visual inspection using acetic acid, yung may nilalagay pong acetic acid or suka, o kaya naman po ay pap smear, ito po ay every 3 years. Okay po. So, bakit dapat magpa-screening po sa pinaka madali o kaya naman ay the earliest possible na state or stage? Ito po ay sa kadahilanan na lahat po ng babae na nakakaranas ng sex or pakikipagtalik ay may panganib na magkaroon po ng cervical cancer.
at mataas yung tsansa ng namamatay ng mga babae mula sa cervical cancer. At yung mula po sa infection, pre-cancer stage, maaring wala pa po itong sintomas, no? At tanging pagsusuri, examinasyon, at early screening lamang po ang maaring gawin po natin para ma-diagnose po kung may mga pagbabago na sa kwelyo ng inyong matres. So, kapag nagawa po natin ito, nakapagpa-screen, mas maaga po tayo magagamot at mas mataas po yung tsansa na ma-prevent at hindi na po tayo magkaroon ng cervical cancer sa kalaunan. So kapag po nagpa-cervical cancer screening, maaari pong maglabas ng at least dalawang results, no? So maaari pong lumabas ang sinasabi po nating negative. Kapag sinabi pong negative, ibig sabihin, maaaring wala pong nakitang pagbabago doon sa kwelyo ng inyong matres. Maaaring walang na-detect na HPV or virus doon sa HPV DNA screening. Kung visual inspection yan using acetic acid, maaaring walang nakitang pagpuputi doon po sa kwelyo ng matres. Napo. At ibig sabihin po nito, kailangan pong bumalik at regular na magpa-screening every 3 years. So, kapag naman po nakita po na positibo yung ating pong resulta, ibig sabihin po nito, dahil screening yung ginawa at ang nilabas na resulta ay positibo, hindi po yan cancer. Okay, hindi pa yan cancer. Maaring hindi pa yan cancer. Meron lang nakitang pagbabago po doon sa kwelyo ng matres. At irerekomenda po natin agad yung agarang lunas or treatment po dyan para maiwasan na mahulog pa yan or humantong pa po yan sa sakit na cancer. So, maraming pamamaraan, marami pong maaring gawin or options na maging treatment po. So, meron tayong mga tinatawag na ablative treatment. Ito po yung sinisira, yung mga damage na or yung mga pangit na ang itsura, nagbago na yung itsura ng mga selula sa kwelyo ng matres. So, paano po yun? Una po, maaari pong gumamit ng init kung saan susunugin po natin yung nakikitang mga nagbago na ang itsura na selula. Maaari din pong gumamit ng cryotherapy kung saan pinapalamig, pinifreeze yung mga selula until masira po yung mga selula na nandudod po or mga nagbago na ang itsura. Meron din po tayong excision, ibig sabihin tinatanggal. Okay, maraming pamamaraan para tanggalin or i-excise yung mga areas na nakita natin na may pagbabago na. So ito naman po ay i-discuss sa inyo ng inyo pong mga doktor kapag katapos po ng kung may naging positibo man po ang resulta ng inyo pong screening, no? So siguro po ang tanong ngayon is kung ano po ba ang komplikasyon kapag nagpa-cervical cancer screening? Ano yung maaari po nating maranasan or maramdaman? So meron pong maaring maging side effect yung ating pong treatment pati na po yung screening. Ano po, lalo na po yung ating pong treatment kapag ginamot po, maaring magkaroon po kayo ng spotting, ibig sabihin may pagdurugo doon po sa na lumalabas sa puwerta. Pero again, hindi po dapat ito madami, pero mga spots lang. Okay, kapag nakita niyo po 'yan sa inyo pong napkin, maari po yung mga kasing laki ng 5 peso, etc. Basta may pagdudugo pero hindi dapat ganun kalaki or kadami. Maari din po makaramdam ng pananakit sa tiyan, lalo na sa babang bahagi. Ito po yung parang dinidesmenorrhea. Okay, so maari niyo po yung maramdaman pero hindi po dapat ito tatagal at dapat makusa na rin din po mawawala. Maari din po kayong makaramdam ng watery discharge pero hindi po dapat mabaho. Ano po? So maari itong maramdaman mga 3 to 4 weeks matapos po yung ating treatment. Meron din siyang siyempre mga warning signs, no? So dahil ito po ay isang procedure pa din, kapag po nakaramdam ng kahit anumang lagnat or matinding sakit sa tiyan or may lumabas na parang hugas isda
na discharge sa inyo pong puwerta, o kaya malakas na malakas yung pagdurugo, napupuno agad yung napkin po ninyo, prepared naman po yung ating pong mga ospital kung sa paano po ito i-manage para maagapan po yung gamutan ninyo. Kailangan nyo lang pong pumunta agad-agad kapag naramdaman nyo ang kahit alinman sa mga sintomas na ito matapos po yung inyong treatment. No? So reminder po natin, no? Kapag po tayo ay mga 9 to 14 years old, ito po yung mga kabataan, maaring wala pang sexual contact ang mga bata na ito, ito po yung pinaka-best na time para po tayo ay mag-avail ng ating pong vaccination laban po sa human papilloma virus. So, habang wala pa ang virus, hindi pa nagkakaroon ng infection ang katawan ng HPV, kailangan mabakunahan na para makagawa na po ng mga panlaban. Kung tayo naman po ay more than 30 years old na, sa general po natin na population, ito naman po yung simula kung kailan po yung best time po natin ng pagpapa-cervical cancer screening. So again, kapag depende po sa type ng screening, yung ating pong regularity or frequency ng ating pong pagpapascreen, maari po yung 3 years, maari po yung 5 years, at bibigay po yan na instruction sa inyo ng ating mga health worker. Basta po, dapat the soonest possible kapag tumungtong na sa edad na 30 ay magpa-screen na. So, importante din po na reminder natin, una sa lahat, ang cervical cancer po ay maaring maiwasan. Maari po itong maiwasan. So, cervical cancer can be prevented. Ang screening po ay napakaidaling gawin, napaka hindi kailangan ng komplikado ng mga procedures, kailangan lang po namin ng kooperasyon din po ninyo at kailangan nyo po siyang i-avail the soonest possible time. So, hindi rin po dapat antayin na may lumabas na mga sintomas, patagalin pa na ang inyo pong pagpapascreen. So, dapat magpascreen na po kayo the soonest possible time habang nandun pa lang tayo sa mas maagang stage ng maaring pagbabago sa mga swelyo ng matres ninyo. Or kung normal man po yan, at least malaman natin na normal at wala pang pagbabago ang inyong mga kwelyo ng matres para makahinga din po tayo ng maluwag dahil ang cervical cancer po, again, ay pangalawa sa isang pangalawang cancer na pumapatay sa ating mga kababaihan. At kung bibilangin po natin ang namamatay kada araw, meron pong 12 or 12 na mga babae sa Pilipinas ang namamatay mula sa sakit na ito. Pero again, ito po ay maaari pong maiwasan. So, nasa kamay niyo po kung paano ang gagawin natin. Nasa kamay ninyo kung gusto niyo po bang maiwasan na magkaroon ng cervical cancer pagtanda po ninyo. Basta po, nire-remind po natin ang lahat na available po ang ating mga services at kayo po mismo dapat ang lumapit, pumunta, maghanap ng tamang mga impormasyon para po dito sa ating pong pamamaraan para maiwasan ang matinding kalaban ng mga babae na pumapatay sa mga babae pero preventable po ang sakit. Okay? So ayan, maraming salamat po sa inyong pakikinig at hopefully po ay may naibahagi tayong konting kaalaman para protektahan po ninyo ang inyong pong mga sarili laban po sa cervical cancer po. Maraming salamat po.